Sa kuya na lang kayang saro. Kaya mo? Luway-luway lang tamadapa ka. Ay mga kasinag, magandang araw po. Ayan, magaling na tayo mga kasinag, kaso pasensya na po kayo, medyo paus pa. Thank you Lord kasi gumaling na tayo. Natutuwa talaga ako mga kasinag ngayon kasi yung mga pinatubo kong pananim tumubo na. Kaya may pangtanim na tayo ngayon. Ito sila mga kasinag, oh, yung pechay ko. Kaso yung talong hindi pa. Pero may ano na mga kasinag. Ito oh. Merong lumalabas na yung parang ugat. Medyo matagal lang po talaga siguro mga kasinag ang talong. Ipapakita ko sa inyo mga kasinag yung aking mga tinanim na pipino. Yung dito wala pa. Wala rin dito. Dito meron na. Ayan na oh. Tapos kamatis. Ito. Yung pipino rin ito. Kamatis din yan. Yung kalabasa wala pa. Tapos ito pa. Ayan. Tumubo na rin. Ayan. Ayan oh. Mga sitaw natin mga kasinag oh, may mga bulaklak pa. Kagabi kinuha ko naman yung ilang bunga niya. Hinalo ko sa sinigang. Yan. Ang ganda ng panahon ngayon mga kasinag. Magdilig po muna tayo mga kasinag. Wow. Hinali mo na. Pinag-agi naman dito yung kambing. Tubo na magabi ang pipino ko. Iyo, nagluwas ng kalabasa. Ito yung nakaluwas ng dahon. Ito mga kasinag, sayuti po ito. Tapos na tayo magdilig mga kasinag. Pahinga po muna tayo ng ilang minuto. Tapos maglaban naman tayo kasi natambak yung mga marurumi naming damit. Kasi nga ilang araw po akong hindi nakapaglaba. Kaya ngayon maglalaban na tayo. Kasi po mauubusan na ng damit ang mga chikiting. Kaya kailangan ng maglaba. Tanghali na po mga kasinag. Hindi pa po ako tapos maglaba mga kasinag. Kaso tanghali na. Kaya papakainin ko muna yung dalawang biik. Kasi pag biik pa mga kasinag, 3 beses ko pinapakain sa isang araw. Laki ng tagyawat ko mga kasinag. Nasa sentro pa ng noo. Grabing init mga kasinag. Pero okay lang yan kasi tamang-tama naglalaba ako para madaling matuyo. Ayan, gutom na. Ano, gutom na? Pakainin muna natin mga kasinag. Uwi na po tayo mga kasinag kasi tatapusin ko pa po yung mga nilalabhan ko para matuyo. Para bukas, ang lalabhan ko na lang yung mga damit na iuuwi ng dalawa kong estudyante. Ayan, nakasampay na po mga kasinag ang ating mga nilabhan. Meron pa dun sa may banda sa likod. Ganda ng init kaya sigurado madali yan matutuyo. Akala ko po mga kasinag wala na akong gagawin. Maghahanap pa po pala kami ng panggatong kasi wala na kaming panggatong mamaya. Maaga pa naman po. Maliligo na sana ako. Kaso lang naalala namin wala na po pala kaming panggatong. Kaya niyaya ko muna si Janjan. Sabi ko mangunguha kami para may panggatong kami. Medyo madamo lang mga kasinag.
Ay madahat nunoy. Dapat sa badyo ko ito nag-agi. Ay, hindi ka mag-agi. Oh. Wala ko nakapadyama. Tingnan natin kung may makukuha pa tayo ditong panggatong mga kasinag. Kasi marami rin nangunguha dito ng panggatong. Yan, tingnan natin kung tuyo na ito. Ito pa mau. Sa baba. Yun mau. Ay, bako pala. Ayan si Janjan. Tinutulungan niya na ako mga kasinag kumuha ng kahoy. Para daw mabilis kami. Ayun, kadakula pati oh. May matapo na pala nagdinda ko ng kahoy. May matapo na. Sino pa po ba sa inyo mga kasinag ang gumagamit ng kahoy na panggatong ngayon? Nakaranas din po ba kayong manguha ng kahoy? Sa kuya na lang kayang saro. Kaya mo? Luway-luway lang kamadapa ka. Sige na masunod ako magkakabanggaan ng kahoy ta. Pinuputol na ng anak ko yung iba. Tulungan ko muna mga kasinag. Anong tipid ay nakamaluto. Pag nagtitak mo yung kahoy, tigtitiri ko na yan, tigaarog yung kaya.
Bago po mga kasinag umalis si Imboy, marami po kaming panggatong kasi nanguha siya. Tapos may uling pa kami noon. Pero ngayon ubos na kasi ilang buwan na din naman po siyang wala. Kaya kami muna ang maghahanap ngayon ng panggatong habang wala pa siya. Tapusin na muna namin itong mga kasinag para po makauwi na kami sa bahay. Maraming salamat po ulit sa panunood nyo sa aming mga vlog. Thank you po. God bless.